So, what's up sa inyo mga paps? Video natin today is magre-replace tayo ng ignition switch ng XRM. So, ituturo ko sa inyo kung paano magkabit ng bagong ignition switch. So, panoorin nyo lang tong video na to. So, yung video nga pala natin tungkol dun sa ignition switch. So, magre-replace tayo ng ignition. So, ang brand na nabili kong ignition switch is yung GRS. So, nabili ko siya ng 135 pesos. So, itong ignition na to pang XRM125. Then, meron ding nabibiling set na neto, yung may kasama siyang lock sa compartment. Tapos, meron ding nabibiling anti-theft neto. So, yung susian niya kakaiba, hindi siya yung ordinaryong susi. So, yung presyo nun, mas mahal nga lang yun. So, yung presyo nun, mas mahal. Siguro umabot mga 600 to 700 yung isang set. So, magpo-focus muna tayo sa nabili kong ignition switch. So, meron tayong reason kung bakit tayo magpapalit. So, yung first reason ko is bakit ako magpapalit ng ignition switch. Nung nakaraang matagal na, nasa biyahe kami, biglang namatay yung motor ko. Pero yung ignition ko is naka-switch yun. So, habang umaandar ako, bigla siyang namatay. Nawala yung ilaw niya sa indicator ko. Nawala yung ilaw. Pagka-off ko, then pagka-on ko, bumubukas ulit naman siya. So, yun lang yung naging problema ko. Chinek ko agad yung ignition ko. So, ang ginawa ko, tinanggal ko to. Nilinis ko, inisprayan ko yung loob niya ng WD-40. Then, nilinis ko yung mga contact niya dun sa ilalim, yung mga wire. So, nawala yung problema ko na namamatay siya. Nawawala na ng contact yung sa ignition niya. Then, yung second naman, kung mapapansin nyo, no, yung pag natin yung ignition niya, natin yung ignition niya, 'di ba? So pag natin siya is na huhugot yung susi. So 'di ba dapat hindi nahuhugot 'yon? So yun yung second reason ko kung bakit tayo magpapalit. Masyado ng loose yung susian ko. So yung naging experience ko naman dito is habang nagda-drive ako, nalaglagan ako ng susi mga paps. Then ilang beses na akong nahulugan, tapos yung pangatlong hulog ko is totally nawala yung duplicate ko. Buti na lang meron akong duplicate pang isa. So pinaduplicate ko na lang ulit yun. Then yun yung naging problema ko. So sinolusyonan ko yun. Naglagay ako ng ganito, yung may hook dito para i-hook ko na lang dito, tapos tsaka ko isususi. So sa paraan na ganun, hindi na siya mawawala. So yung pangatlo naman mga paps na reason ko kung bakit ako magpapalit. So ito talaga yung nag-push sa akin na kailangan ko na magpalit. So nag-decide na ako na palitan na kasi nga dahil dito sa reason na to. So kung mapapansin nyo, ibang susi ito, hindi siya susi ng motor. Ito yung susi ng gate namin. So kapag tinesting natin dito sa motor natin, so ayan, testing natin. So yun, kung mapapansin nyo, pati yung ibang susi, although susi ng gate namin to, pati yung susi ng gate gumagana. So ayan So 'di ba? Parang master key yung susi namin. Pero hindi talaga dapat maging ganyan, no? Kasi nga pwedeng manakaw yung motor natin. At hindi lang 'yun mga paps. So meron pang isang mga paps.
So ito talaga yung nag-udyok sa akin kung bakit ako magpapalit ng ignition switch mga paps. So tignan nyo to mga paps. So gagamitin natin pang susi dito is yung flat screw. So testingin natin. So yun mga paps, no. Testingin natin yung flat screw. So kung mapapansin nyo, hindi ko siya masyadong ibabaon. Yun dito lang siya sa may ibabaw. So testingin nyo tignan nyo mga paps. So 'di ba, nag-on siya kahit flat screw lang. So yun yung reason talaga kung bakit na tayo magpapalit. So malaki yung factor na pwedeng manakaw yung motor natin, no. Gamit lang yung flat screw. So yun, pag nakalimutan yung ilock yung motor nyo, kayang-kaya niyang i-start yung motor nyo gamit ang flat screw. So yun lang mga paps, yung mga reason kung bakit tayo magpapalit. So yun mga paps, bago natin matanggal yung ignition, may mga kailangan tayong tanggalin. So yung handlebar, kailangan nating tanggalin to. Then after matanggal tong handlebar, susunod tong T-post, yung sa ibabaw lang. So luluwagan natin yan, tapos tatanggalin natin yan. Pag naangat natin yan, merong dalawang screw kung di ako nagkakamali dito sa ignition switch. So yun, kailangan mo matanggal yung dalawang screw yun, tsaka mo lang matatanggal tong ignition. So yun, tara mga paps, simulan na natin. So yung next naman is yung sa T-post nut. So yung size nito mga paps is 30. So gagamit tayo ng socket na 30 mm. So after natin matanggal yung mga tornilyo, yung butterfly, pupupukin lang natin pa itaas. So para matanggal yung butterfly. So ayun mga paps, merong dalawang screw. So tatanggalin lang natin yung mga paps. Then after matanggal na natin yung butterfly, then tatanggalin lang natin yung dalawang screw nya dito gamit ang Phillips screw. Tingnan natin kung parehas. So parang hindi sila magkaparehas, ano. So parang maiksi ito. So tingnan natin. Pero pasok naman siya. So ganyan yung itsura niya, no. So hindi siya masyadong nakaangat. Pero okay lang. So linisin lang muna natin, ano. So nalinis na natin mga paps. So tara, kabit lang natin. So yung bagong, so ito yung bagong ano natin, ignition switch. Then screw.
yun, nakabit na natin mga paps. So, on natin yung switch. So, off. Then, lock. So, ayun mga paps, di na natanggal. Then, next mga paps is i-connect lang natin tong sa ignition. Papuntang ignition socket. So, ito yung pinagtanggal natin na ignition. So, kakabit lang natin to. Then next, testing lang natin mga paps. So, ito yung bagong ignition key. So, try natin. So, ayan mga paps. So, pag inaata ko, hindi na siya nahuhugot. Then, pag pinatay ko na siya, saka doon pa lang mahuhugot siya. Then, meron din siyang lock. So, pagka tinagilid natin yung manabela, tapos push lang natin. Then, counterclockwise. So, yun, nalalak na yung manabela natin. Then, push lang natin pabalik. Then, ignition on. So, yun mga paps. So, yung issue natin dun sa compartment, ganun din. So, tingnan nyo mga paps. So, ayan o, nabubuksan din siya. So, siguro, papalitan na lang natin to dun sa mga next video natin. So, ayun mga paps, ganun lang kadali magpalit ng ignition switch. So, kung nagustuhan niyo yung video natin, paki-thumbs up naman dyan. Then, kung bago ka pa lang dito sa ating channel, please click the subscribe button. Then, kung gusto mong ma-notify sa mga upcoming videos natin, paki-click yung bell button dyan. Then, ma-notify ka na sa mga susunod na video natin. So, ayun, hanggang dito na mga paps. God bless. Ride safe. Had no need to fight tonight.